guys! Welcome back to my channel, Noemi Competente Vlog. Ayan guys, finally, nakuha ko na talaga. Finally guys, na-monetize na ako kanina lang. So, mga langga, maraming salamat po sa pag-support nyo po sa akin. Lalo na po sa unang-una, lalo na po kay God sa taas, at pangalawa po para sa aking mga pamilya, at pangatlo po sa aking mga ka-YouTubers, yung sa GC po namin na YouTubers group. Tapos nagpapasalamat din po ako kay Ate Lady in Pain, o kay Ate Maika, kay Kuya Kai, ayan, at saka sa mga tumulong po sa WH ko. Nagpapasalamat po talaga ako kay Ate Maika, at saka kay Ate Lady in Pain, at saka kay Kuya Kai. Kaya kasi kung hindi po dahil sa kanila, hindi ko po ngayon naabot hindi po ako ngayon na monetize, ayan. At saka guys, kahit naabot ko to, nakakuha ako ng 1,000 subscribers at saka 4,000 watch hour. Ano po mga guys, sobrang saya ko kasi tawag nito, saglit lang guys, natumba yung lampshade. Ayan guys, nakuha ko ito dahil siyempre kada gabi, paggabi guys, siyempre kailangan naghahanap ako ng mga ka-watch to watch ko. Tapos nagpapasalamat din na po ako sa mga lahat ng mga viewers, mga likers. Ayan, nagpapasalamat din ako kay Kinmark, kay Prisara, ayan, tsaka kay Primary. Ayan, kasi minsan nanonood din sila ng ng mga task ko. Tapos pag may ina-upload akong video, ayan, may tawag nito, parang nabablangko ako sa sasabihin ko, mga langga. Ayan, basta happy ako kasi na-monetize na ako ngayon. Ayan guys, bibigyan ko lang kayo ng konting advice kung bakit ako ilang ano nga ito, tawag nito, ay blanco lang. Sobrang saya ako, excited ako. Excited talaga ako guys. I'm happy guys talaga na na-monetize na ako. Kaya ngayon sana magpapahinga ako kasi parang medyo sumasakit yung ulo ko kasi ilang gabi na nga na paputol-putol yung tulog ko. Hindi ko alam kung bakit napaputol-putol yung tulog ko, lalo na yung binabantayan ko yung task ko. Siyempre kailangan kung magtatask ka ng 5 hours, kailangan pagtapos yan, sisend mo na naman sa kanila. Ayan guys, nagpapasalamat ako kasi nagbuga na talaga ang aking anong oras na ako natutulog paggabi. Ayan, parang tawag dito, pero tumataba pa rin ako guys, no? Tumataba pa rin ako kahit na anong oras na ako natutulog. Tawag nito guys, basta maraming salamat po sa mga tumulong sa akin, lalo na po sa Sheila Berano, kay si Sheila Berano, dapat ko pa isa-isahin. Ayun, kay si Sheila Berano, basta sa YouTubers group, kay Sis Maria Salome, maraming salamat. Kay Chubby Cosinera, kay Kapatid Summer PHTV, sino-sino pa nga, kay Jonah TV. Bakit di ko tinitingnan dito sa cellphone ko yung mga ka-GC ko? Baliw. Saglit lang guys Ayan, nagpapasalamat din ako. Isa-isahin ko na lang sila para at least hindi sila magtampo, di ba? Ayan, nagpapasalamat din ulit ako kay Sis Helen Tanyamor, tsaka kay The Martins, kay sa aming bago na kakapasok lang, si Brad Jard Vlog, tsaka kay Gemma Hansnis, tsaka kay Jen Sexy Vlog. Ayan, nagpapasalamat ako sa inyo guys. Sa kay Sweetie Kasama. Ayan, papasalamat ako sa inyo guys kasi dahil sa task natin, ayan, kaya umaangat din yung WH ko. Kaya ayan guys, tawag nito, paano
isi-share ko lang sa inyo guys kung ilang months ko ito bago ko nakuha yung WH ko. Kasi guys, kailangan dapat mag-e-end na ako this November 2020. Pero ngayon ano pa lang is August, right? August 20 pa lang ngayon, ay ililista ko pala yan. So, na-monetize ako ngayong August. Para, makakalimutin kasi ako mga langga. Kaya ayan, pasensyahan nyo na ang peg ko. Ayan, na-monetize ako ngayong August 2020. Ayan. Dapat mag-e-end na ang YouTube ko this November 2020. O, diba? Magwa 1 year na siya. So, naabot ko lang to guys. Nung naka 1K subscribers ako, nakalimutan ko na rin kung anong month yun eh. Makakalimutin talaga ako mga langga. Kaya ayan, pag talagang may mga minsan, talagang naglilista talaga ako guys. Kasi makakalimutin talaga ako. Alam nyo na si Saya, diba? Basta ayan guys, ilang gusto mo dyan mag-post ka, pwede ka naman mag-post dyan na halimbawa, pasab to sub po, legit po ako, ito po yung YTC ko, YouTube channel ko, yung mga ganyan mga langga, no? Tapos, kailangan ako kasi para hindi ako maguluhan din, tsaka talagang gusto ko kasi pag nag-sub to sub is legit. Ang gusto ko kasi yung kasi meron kasing masasayang lang, mai-spam. Kasi tinatawag na pag nag-i-spam kasi siya mga langga, yung tawag na nag-ano ka sa kanila, nakipag-sub to sub ka sa kanila. Tapos yung gagamitin nila sa iyo is ninja lang. So wala din kasi mai-spam lang, malalagas lang. Kaya ayan, ang advice ko po sa inyo, kailangan pag nag-sub to sub po kayo, ang gamitin nyo po ay main. Okay naman po yung mga ninja, mga angel nyo, kung pwedeng makipag-sub to sub, basta legit siya. Halimbawa, yung kailangan may cellphone siya talaga, hindi yung i-switch account mo lang sa YT mo, tapos i-switch account mo na naman yung main mo, parang ganyan, hindi siya legit guys. So mai-spam lang siya. Kaya tapos ang ginagawa ko pa noon guys, ako, pinipiin ko talaga sila isa-isa. Tapos, siyempre, magsasabi ka dyan, sub to sub po, or BLS po, ayan, ilang minutes, o diba, tatanungin mo sila, kung siyempre, kung mag-agree sila na 3 minutes, meron kasi iba guys na, ang gusto nila is 3 minutes, meron ding iba, gusto 5 minutes, meron pa nga iba 10 minutes, ganun. Pero yung the best guys is 5 minutes, ang inaano ko talaga. Kasi, minsan kasi may mga nagsasabi din na halimbawa pag 3 minutes pag 1 minute daw na sub to sub is hindi siya pumapasok guys, yun ang sabi nila. Kailangan makaano ka ng 10 minutes, 5 minutes, 5 minutes. Ayan guys, basta, ayan, naranasan ko yun guys. Tapos naranasan ko talaga guys na sumakit yung ulo ko sa sub to sub lang paggabi. Yan lang ang gagawin mo palagi buong araw, makipag-sub to sub. Kapag siyempre, kailangan trabaho muna bago makipag-sub to sub, no? Ayan, magsasub to sub ka dyan, ganyan-ganyan. Pero meron ka pang ibang guys na, tawag nito, yung parang ini-style ka lang, na, ayan, kunwari, talagang may yan guys, ebidensya. Kailangan may proof ka na screenshot na 1 minute hanggang sa 5 minutes, tapos ipapasa mo doon sa kasab to sub mo. Yun ang maigi nyong gawin guys, kasi legit na legit po yan, masasabi ko. Kaya ayan guys, kung baka meron pa po akong hindi napasalamatan, pasensyahan nyo na ako kasi makakalimutin si Akits, no? So, ayan mga langga. So, basta nagpapasalamat talaga ako sa taas kasi na-monetize na ako ngayon, makakatulog na ako ng medyo mahimbing, no? Mahimbing talaga. Kaya, may nagsasabi nga na, di ba, mas maigi daw na hindi ka pa monetize kaysa na monetize ka. Kasi kailangan pag monetize ka, unang mo kailangan makakuha ka ng $10 para dumating yung pen mo. Ngayon, hindi ko alam kung makakakuha talaga ako. Ayan guys, so nagpapasalamat talaga ako sa mga likers, supporters dyan. Sana po, hindi pa po kayo magsawa na manood ng mga ina-upload ko po. Kaya wag niyo pong kalimutan ang like and share, then subscribe. Ayan na, subscribe. Wag niyo pong kalimutan yan mga langga, ha? Ayan. Ayan guys, so yun lang ang mga tips na binigay ko sa inyo guys kung makikipag-sub to sub kayo. At ito pa pala, yung WH is watch hour.
kailangan sa WH guys, meron kayong GC. Siyempre, kailangan legit din na GC, no? Yung talagang, yung may task kayo kagaya ko, may GC ako guys na 5 hours, may GC din ako na 2 hours. Ayan, kaya nakuha ko agad yung 4,000 watch hour. Hindi lang yan kasi may tumutulong sa akin na magjowa guys. Ang gamit kasi nila laptop. Mas mabilis kasi talaga ang laptop guys. Kaya ayan, sabi ko nga, Diyos ko, sabi ko pa kay Ate Lady Pin, ako, baka mag-end na ako sa November, hindi ko pa makukuha yung WH ko na 4,000, sabi ko ganun. Sabi ni Ate Lady Pin ko kaya kay, sabi niya, ano yan, makukuha mo yan this August talaga, hindi matatapos yung August at makukuha mo yan. Ayan, thanks God, kasi nakuha ko na talaga. Ayan, maraming salamat, Kuya Kai, tsaka Lady in Pain. Parang naluluha ko. Char. Hindi, maano lang kasi yung luha ko guys eh. Kaya, basta nagpapasalamat ako talaga guys. Ayan, sana, sa mga hindi ko pa naibanggit dito guys, basta lahat ng mga friends ko, nagpapasalamat ako sa YouTubers, lalo na kay Marley Inad. Ayan, Madam Marley, maraming salamat din sa GC natin. At sana maipatupad mo na ang bagong rules natin. 'Di ba? Ayan guys, at ngayon so kumbaga mag-uumpisa na naman ako sa aking revenue. Yun naman ang dapat kong pagtuunan ng pansin. Basta sa ngayon guys, matutulog ako ng mahimbing kasi talagang nakakaantok at sumasakit yung ulo ko. Ayan guys. Ayan, tsaka maraming salamat guys sa mga friends ko. Ayan, hindi ako magsasawang magpapasalamat sa mga likers, viewers. Ayan guys, sa mga bashers natin, hayaan na lang natin sila guys. Kasi siyempre ganyan talaga ang buhay. Talagang may mga basher kung saan katulad din yan kasi kung saan ka man pumunta na lugar, meron talagang ganyang tao, 'di ba? Nagbabash, yung mga tumutuwad sa atin. Ayan, okay lang 'yan, ignore lang sila. Ayan, ika nga nila no, pag may tiyaga, may nilaga, 'di ba? So, ayan guys. So, at ako'y magpapaalam na guys. At maraming salamat. At ako'y mag-e-edit pa ng aking video. I-edit ko ito ngayon ng aking video guys. Ayan. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Noemi Competente Vlog. Ayan. Thank you so much guys. Hope you like it. Sana magustuhan nyo po ang lahat ng mga ina-upload kong video kahit na mga parang wala lang.